Sila ang mga lalaking naging karelasyon ng kasal na ngayon na si Maja Salvador. Kilalanin natin sila. The Philippines Showbiz List presents mga lalaking naging boyfriend ni Maja Salvador. Fleeting romance with John Wayne Sasse. Sa pagsisimula ng karera ni Maja sa showbiz, isa sa mga naunang naugnay sa kanya ay ang aktor na si John Wayne Sasse. Una silang nagkatrabaho sa teen-oriented fantasy horror series The Spirits noong 2004. Ang kanilang pagsasama ay muling nasundan nang sila ang ipareha sa 2006 drama series na Sapiling Mo na pinagbidahan nina Piolo Pascual at Judy Ann Santos. Ang kanilang on-screen chemistry ay kalaunang nauwi sa real-life kilig na labis na ikinatuwa ng kanilang mga taga-subaybay. Ngunit nagkalayo din ang dalawa nang dumalang na ang acting stints ni John Wayne. Sa isang interview kay Maja noong 2008, inamin niyang nagkaroon nga sila ng short-lived romance ni John Wayne. Lahat ni Maja na nung panahong nagkatrabaho sila ay hindi niya ikinaila na nanligaw ito sa kanya at sinagot niya ito. Pero paliwanag niya na yung sa kanila ni John Wayne ay parang fling-fling lang dahil nga sa magka-love team sila at halos araw-araw silang magkasama. Sweet Romance with Matteo Guidicelli. Bago pa man pasukin ni Matteo ang mundo ng showbiz, naroon na ang matinding crush nito kay Maja. Katunayan, kahit na hindi pa nila kilala ang isa't isa, maraming beses nang tinatanaw ni Matteo si Maja sa malayuan. Naibahagi ni Matteo sa isang panayam sa kanya na nakita niya si Maja na 6 na beses sa iba't ibang okasyon sa loob ng 3 taon. Nang mga panahong yon ay baguhan pa lamang si Matteo sa showbiz, habang si Maja naman ay kilala na sa mga billboards at posters na kanyang mga endorsements at acting stints. Hanggang sa dumating ang pagkakataon para kay Matteo na mapalapit kay Maja nang makuha niya ang role sa Once Upon a Time in Davao sa Balitaw noong 2010. Pero bago nito, nauna nang lumabas ang usap-usapang pagkakamabutihan ng dalawa nang si Matteo ang sinamang date ni Maja sa dinaluhan nitong Star Magic Ball. 4 na araw ang nakalipas na mataan naman si Maja sa Cosmo Bachelor Bash kung saan featured si Matteo bilang isa sa celebrity ramp models. Kitang-kita ang suporta ni Maja kay Matteo nang tumayo ito mula sa front row na kinauupuan at iwinagayway ang hawak niyang iPad na may nakasulat na Hot Matteo nang si Matteo na ang rumampa. Ayon kay Matteo, talagang nasurpresa siya sa ginawa ni Maja dahil nung inimbitahan raw niya ito para sa event ay sinabihan siyang hindi ito makakapunta, kaya sobrang kaligayahan ang kanyang naramdaman nang makita niya ito. Ganun pa man, sa kabila ng pinakitang espesyal na turingan ni Matteo at Maja sa isa't isa, wala itong direktang kinumpirma sa publiko. Katunayan, nagawa nilang itago ang kanilang relasyon ng 1 taon hanggang sa dumating ang isang insidente. Matatandaan na naging leading man noon ni Maja si Coco Martin sa teleseryeng Minsan Lang Kita Iibigin, at dahil dito ay nalink sila sa isa't isa. Sa ginanap na Star Magic Ball noong September 2011, nagkaroon ng komprontasyon sa pagitan ni Matteo at Coco na nauwi sa suntukan. Ayon sa ulat ni Matteo, ang nagpasimula ng gulo at ang dahilan nito ay ang pagsiselos niya sa closeness ni Maja at Coco. Dahil na rin sa kinasangkutang issue, inamin ni Maja sa isang TV interview na boyfriend niya si Matteo at kinumpirmang siya nga ang dahilan ng away nito kay Coco. Kasunod nito ay humingi si Matteo ng public apology sa gulong kanyang naidulot. Ayon kay Matteo na ang insidenteng yon ang mas lalong nagpalapit lalo sa kanila ni Maja na kahit na anong mangyari ay ipaglalaban nila ang isa't isa. Sa isang punto, sinabi din niya na si Maja na ang huling babaeng kanyang mamahalin. Ganun pa man, noong July 2012 ay tinapos ng dalawa ang kanilang relasyon. Sa isang Instagram post ay nagpahiwatig si Maja tungkol sa kanilang paghihiwalay. Anya, I don't know why they call it heartbreak. It feels like every part of my body is broken too. At sa isang panayam, binanggit ni Maja na ang kakulangan ng oras ang dahilan ng breakup nila ni Matteo. Nagpahaging din siya sa pakiramdam na nababaliwala. Pag-amin ni Maja na grabe siya kung magmahal at gusto niya na kahit papaano ay nagkakasama sila na naroon pa din ang oras nila sa isa't isa. Sadyang mahirap nga raw kapag nagkaroon ng triathlete boyfriend dahil sa hindi magsabay ang kanilang mga oras. Ayon kay Maja, ang work schedule din niya ang isa sa dahilan kung bakit hindi niya nasasamahan si Matteo sa training nito. Samantala sa panig naman ni Matteo, inamin niyang siya ang may kasalanan kung bakit hindi nag-workout ang relasyon nila ni Maja. Marami raw siyang naging pagkukulang at isa nga doon ang oras dahil sa madami din siyang gustong gawin. Against All Odds with Gerald Anderson. Muli namang nakahanap ng bagong pag-ibig si Maja sa piling ni Gerald Anderson. Unang pumutok ang espekulasyong pagkakamabutihan ng dalawa nang kumalat online ang kanilang group shots na kuha sa Misibis Bay Resort sa Legazpi, Albay noong December 2012. Ang nababalita nilang romance ang siyang pinagmulan naman ng intrigang pagkasira umano ng relasyon sa pagitan ni Maja at ng kaibigang si Kim Chiu. Hindi sekreto sa kaalaman ng kararami ang 4-year relationship ni Gerald at Kim hanggang sa maghiwalay sila noong 2010. Nang mga panahong yon, marami pa din sa Kemerald fans ang umaasang magkabalikan ang kanilang mga iniidolo kaya nalagay sa alanganin ang pagpasok ni Maja sa eksena na naturingan pa naman na kaibigan ni Kim. At sa isang press launch sa pinagsamahan nilang primetime series na Inakapatid Anak noong January 2013, nalagay sa hot seat si Maja. Nang matanong si Maja patungkol sa pagsasama nila ni Gerald sa Bicol, pinaliwanag niyang naroon lamang siya para sa bridal shower ng kanyang pinsan. Lahat niya na nabanggit niya kay Gerald ang tungkol sa okasyon kaya sumama ito sa kanilang out-of-town trip kasama ang kanilang close friends. Ganun pa man, tumanggi siyang magbigay ng detalye kung naniligaw nga ba sa kanya ang aktor. Makalipas ang ilang buwan, noong June 2013, kinumpirma mismo ni Gerald sa publiko na nobya niya si Maja at sinabing ang kanilang pag-iibigan ay worth fighting for. Anya, hindi daw niya hahayaang mawala si Maja sa kanya dahil lang sa pambabatikos ng ibang tao sa kanilang relasyon. Pinatunayan niya ni Gerald ang kanyang pagmamahal at suporta sa nobya. Dahil para sa 10th anniversary ni Maja sa showbiz, ay binigyan niya ito ng life-size bouquet of roses. Para naman sa kanilang first Valentine's Day bilang couple, dinala ni Gerald si Maja sa isang restaurant sa Tagaytay kung saan ay nagrenta pa ito ng chopper. At sa solo concert ni Maja noong 2014 sa Music Museum ay umakyat pa sa entablado si Gerald upang i-congratulate ito. Binanggit din noon ni Maja na masaya siya sa piling ni Gerald at napakaswerte niya raw rito na naroon ang binibigay na proteksyon sa kanya. Naniniwala din si Maja na ang pag-iibigan nila ay magtatagal ng habang buhay. Pero ang kanilang relasyon ay nagwakas noong March 2015 nang inanunsyo ni Gerald na on a break sila ni Maja, ganun pa man ay nanatili pa rin daw silang nag-uusap. Ilang buwan ang lumipas, nagpahiwatig naman si Maja na si Gerald ang may problema kung bakit sila nagkahiwalay. Hindi niya raw talaga alam kung ano ang rason o kung may pinagdadaanan ito. Maliban dito ay hindi na siya nagbigay pa ng dahilan kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa relasyon nila ni Gerald. Pero ayon kay Maja, sa kabila ng sakit na dulot ng kanilang breakup ay wala siyang pinagsisisihan sa mga sandaling nagkasama sila ni Gerald. Pinahalagahan raw niya ang 2 taon nilang relasyon at kailangan tanggapin na hanggang doon na lang ang kanilang journey. Bagamat nagkahiwalay ay nanatili namang civil sina Gerald at Maja sa isa't isa. A Second Chance of Love with Rambo Nuñez. Noon pa man ay bukas na si Maja sa pagsasabi patungkol sa kanyang personal rule na hindi siya makikipagbalikan sa kanyang mga naging boyfriend. At aminadong maging siya ay nagulat nang mabali niya ito nang muli niyang pagbigyan ang naudlot nilang pagmamahalan ng businessman na si Rambo Nuñez. Masasabing love is lovelier the second time around. Ang pag-iibigan ng dalawa na ilang taon ding nagkawalay bago muling pagtagpuin ng tadhana. Matatandaan na 21 years old lamang si Maja nang naghiwalay sila ni Rambo at inamin niyang career ang pinili niya noon kaysa sa pag-ibig. 4 na buwan lamang tumagal ang relasyon nila noon. Ang pagkakaroon ng panibagong pag-ibig ang huling bagay na naisipan ni Maja nang mag-cruise ang landas nila ni Rambo sa airport lounge ng NAIA noong June 2018. Nang panahong yon ay nagkataon na pareho silang papunta ng Japan. Si Maja sa Nagoya habang si Rambo naman sa Tokyo. Ilang linggo lang ang lumipas ay muli silang nagkasalubong sa hotel gym nang bisitahin ni Maja ang kanyang pinsang lalaki. Nang hingi ni Rambo ang kanyang numero, inutusan ni Maja ang kanyang personal assistant na ibigay ito. Muling nagpakita ng interes si Rambo kay Maja para muli silang mag-catch up sa mga panahong hindi sila nagkikita. Pero naasiwa si Maja na makipag-usap sa ex-boyfriend. Kalaunan ay nakapagdesisyon siyang bigyan ito ng chance at nanumbalik ang kanilang komunikasyon. Ayon kay Rambo, nung makita niyang muli si Maja matapos ang 10 taon, wala pa rin anyang nagbago at ito pa rin ang nakikita niyang the one. At noong niyang February 14, 2019, opisyal silang nagkabalikan kung saan ay ibinida ni Maja sa kanyang Instagram post ang bouquet of red roses na natanggap niya mula kay Rambo na nilikipan niya ng caption na "Thanks for being my Valentine again after 9 years. Hindi na nga sinayang pa ni na Rambo at Maja ang kanilang second chance of love. Nariyan ang buong pagmamahal at suportang binibigay nila sa bawat isa. Maliban nga sa pagiging magkarelasyon ay magkasosyo din sila sa negosyo. At noon niyang April 17, 2022, sinimulan na lang dalawa ang kanilang road to forever sa naganap nilang Easter engagement sa El Nido, Palawan. Ginawa namang espesyal ni na Maja at Rambo ang pagdiriwang na kanilang ika-4 na anibersaryo bilang magkarelasyon dahil noong February 14, 2023, naganap ang kanilang intimate civil wedding sa Grand Hyatt, Manila, Bonifacio Global City. Nasa halos 60 katao lamang ang mga imbitado sa civil union at puro malalapit nilang kaibigan at kamag-anak. Kung ang naunang pagpapakasal ay inilihim muna nila sa publiko, bumawi naman sina Maja at Rambo na sa nasaksihan ng lahat ang muli nilang sumpaan ng pangako na magsasama ng panghabang buhay. Ginanap ang kanilang engranding destination wedding sa Oceanfront Chapel of the Apurva Kempinski Bali sa Indonesia. Star-studded nga ang seremonya na sa kabila ng distansya ay hindi ito nakahadlang sa mga bisita upang saksihan ang isa sa mga espesyal na araw sa buhay ni na Maja at Rambo. I-post ang inyong comments at reaction sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top-viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!